So guys, eto gagawa tayo ng tote bag. Marami tayong pwedeng paggamitan ng ating tote bag. So, umpisahan na natin. So, ang gagamitin kong fabric ay canvas. Ito yung canvas na canvas fabric na ginagamit talaga sa mga bag fabric na yung mga telang bag. So, ito yon. So, umpisahan na natin guys. Baliktarin natin yung ating fabric kasi guguhit tayo dyan. Maguguhit tayo. So, ang size ng ating fabric, ng ating bag is, ang gagawin natin width niya is 15 by 18. Kasama ng allowance dyan. 15 by 18. So, start tayo sukat ng 15 by 18. So, alisin muna natin tong gilid na to, yung tinatawag nilang selvage. Lipitin muna natin. Sukat na tayo ng 15 by 18. Gawin natin 16 para sa seam allowance. Okay, 16. Para kasama na ang allowance niya. So, yung allowance natin sa gilid. Then, 18. Natin. Wala na itong lining kasi parang tote bag lang ito. So, ayan guys. So, after niya, ipin muna natin para hindi gumalaw. Dito sa ibaba, sukat tayo ng 2 inches by 2 inches. And guys, 2 inches by 2 inches. Ipitin natin siya. Then, after nyan, gupit tayo ng para sa strap. So, ang strap natin, gupit tayo ng 23 ang haba. So, ang haba is 23, tapos ang lapad niya is 3 inches. So, bitin na natin guys.
dapat ng 23. Tahiin na natin guys. So guys, unahin natin tahiin na. Ilupi muna natin itong pinakaitaas. At least 3/8. After natin matahi ito, side close natin, half inch, guys. Sorry, doblihin natin para matibay. Tapos itong side close ulit yung kabila. Tapos i-overlock natin. Wala kayong overlock, ibalisyanan nyo lang po. So, na-overlock ko na siya. Ito naman ang ating tatahiin. Ito yung pinaka-ibaba. Pinakasulok to. Ganyan lang natin guys. Ayan. Ayan. Ito yung ginupit natin na 2 inches by 2 inches. Kunin lang natin yung bawat sulok. Pagtapatin lang natin silang ganyan. Ayan. Tapos, pasadahan na natin. At least 3/8. Doblehin lang natin. At yung kabilang sides din. Kabilang side. Tapos, i-overlock mo lang. Tapos, gawin muna natin yung strap. Paggawa ng strap. Pasadahan muna natin siya at least 3/8 ulit. Tapos, baliktarin. Baliktarin po natin siya, guys. So, guys, ating ilapat ng tahi ito. At least 1/16 yung bawat sides niya. Both sides ng ating strap. I-press lang natin ng ganyan ng ating daliri. Ilapat lang natin siya 1/16 para maganda siya kung lumapat ng ating handle.
ito. Baliktarin natin yung ating bag. Kunin natin yung center niya. Fold natin in half. Then, get the center. So, ito yung center niya. After niyan, kunin din natin yung kunin natin yung center, and after the center, i-fold natin siya pag ganito. Sa pinaka-center. At ito, dito natin siya lalagyan ng marking para sa handle. So guys, may marking na tayo. And this, and the other side here. So, after nyan, pasok natin ito dito sa loob. Ilulupi natin ang ating bag ng 1 inch. Lupin na natin. Iyan na natin. Pasadahan na natin. Lupin ng 1 inch. And then, doon sa pinaka-center ng ating marking, the center, doon tayo maglalagay. Isa-center din natin yung ating handle. Itong pinagtahian natin, lagi sa loob. So, ayan. Nandito siya sa loob. Ayan. I-center din natin. Ipitin natin. From there, center natin. Ayan. Tapos, pasada lang guys, 1 inch. And be sure na hindi magtutwist yung ating handle o yung strap. Hanapin ulit natin yung ating marking. Ito ang ating marking. Ayan. So, nasa center ulit yung strap natin. Diretso lang. So, nasa kabilang side na tayo ng ating bag. Hanapin ulit natin pinagtahian natin. And, ipitin natin doon sa pinaka-center ng ating marking. Diretso lang. And make sure na hindi naka-twist ang ating strap. So, after nyan, balik natin si strap. Okay, yan. Papasadahan naman natin uli siya ng at least 1/4. Dito sa taas, 1/4. At dadaanan natin ang ating strap. Pag dumaan tayo sa strap, mag-backtack tayo para mas matibay ang ating strap. Okay, backtack tayo ulit. Trim natin. So, ngayon guys, tapos na ang ating tote bag. Yan. O, kita nyo guys, tapos na. So guys, ito tapos na ang ating tote bag. Yan, ang ating tote bag. So, pwede na natin siyang gamitin pagpunta ng market or pagpunta nyo ng kayo mag-shopping kayo. You can use your tote bag, guys. See? Yan. Or, pwede rin siyang gamitin. Lalagyan natin mga tela natin o kaya mga stationery taso. And then, gagamitin ko siyang lalagyan ng aking mga pattern. See that, guys? So, simple-simple lang ang paggawa ng ating tote bag. So guys, eto tapos na ang ating tote bag. Oh, tingnan nyo.
So, ayan. Pwede nyo gamitin ganyan, ganyan. O, ayan. Pag gusto nyo mag-shopping, gusto nyo magpunta sa market, you can use your tote bag and you can make your own tote bag po instead of buying yung mga eco bag. Medyo mahuna naman siya. You can make your own at yung matibay pa. Pag kayo gumawa, tsaka na matibay pa. Ayan, guys. So, ito ang ginawa ko, lalagyan ko siya ng aking mga pattern. Ayan, lalagyan ko siya ng mga pattern. Para hindi nakakalat ang ating mga pattern. Pwede niyo siyang lagyan ng kung ano gusto nyo. Mga accessories nyo, yan, pwede nyo ilagay dyan. Ihang nyo na lang. So, ayan guys. Ganda. So, guys, kung nagustuhan nyo ang aking video, please give a thumbs up. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe po, like and share, and then hit the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pang videos na i-upload ko. And one more po, shout out to Rose Yuri Hilario, nagpapa-shoutout siya sa akin. Yuri, na shoutout na kita, huwag ka na magtampo. So, guys, sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang. Ito po ang inyong mamay na nagsasabing stay safe, keep safe, and God bless us all. Bye-bye!